Yo, what's up mga papichon? Okay, let's go. So, what's up no? Nami diri sa Uuhaw. Kauban ako si Boss Mark, yung Ma'am Hana. Siyempre, nag-snack. Hindi yan. O, kauban rin akong baby. Sana Kisa may kulang sa to, Kisa may kulang. Marjong. Si Marjong yun, no? Permente late. Daot yun si Marjong yun. Sa saon ba? Late yun doon sa Ako na Malakaw. ito si Marjong dahil. Nangita ko daw chicks bus ba? Hunting ko to. Ano yung kalabutan ang Marjong kasi chicks. Blog ang Marjong. Chick boy yan ito. Di pa makumpit ng lando. Ganun, no? So, paboton to si Marjong, eh. Wala pa mang yun. Dugay kasi si Marjong, boss ba? Grabe, si Sherry permente maliit ba? Uy, na, boss. Uy, Jong! Uy, Magdali. Dugay kay Kali, dali. Slit na po ka Jong mo. Gani, Sige lang talit for minti. Ay, ikan eh. dili mag-fermente last niyang 30 minutes karon 1 hour naman. Grabe naman. Gani, Jong, ikaw, Jay, permente maliit ba? Bantog, bantog din, maliit mo siya, ibang kumbag. Uy! Uy! Boy, para na rumalit ang bagumbag. Ano, ikaw na sa nilagong bag. Ganin daw? Palit-lit. No? Humot pa kay Gusada ba? Abrid. Abra, nasa rin mo, si Bagrid, ato rin. Bagrid, oh. Kuniti ka. Naghahanap mo yung kabuang bagrid-bagrid. Minsan mga bagay na may lock. Sumugod yung. Siyempre, naman nila kay siyempre Ang sabi natin, ninaklap eh. nila kay wa mo isali di mi sila mo sa takarag po mo. Kami upat. Bagrid, ato rin mo. Abrid. Sa mga loob, ano Nako may Lili. Ako ba yung bagay natin yung may Bagrid na to ni Sugo, ni Guzman eh. Oh no! Unit. Hindi, doon. Oy, pakita to. Wow! Siyempre, cellphone ni Marjong. Tanawa na to yung cellphone. Maot man. Ikaw, abrid mong cellphone mo. Maot Kaya yan. may silbon akong order sa silbon. Lumaw mo na pitaka, boso. Ngayon, kay na mo. Kani nga pitaka boss, kuha siya authentic stingray skin. Pisa rin. Ay, promise, authentic stingray pagi. Ah, pagi na. Pagi likod sa pagi boss. Putik No, na. promise. Pwede eh. Sir, ikaw promise. Nakaya na ako si Quintano, i-search ako sa YouTube. Oh, ano sa ba? Ang presyo ni worth 43k. Grabe Kung mo sa di, Sinasod lang kasi pinakita na. Ako nakakuha ni boss. Yung pangayo. Yati ako kayo. Gilis ay rago pag binugo, di ba? Ano, di ba? Swerte man ang pitaka ng ihatag. Oh. Pag ukay niya, nakukay mo pitaka, giswap na mo. Pag ihatag mo, Cancel ikaw. Nagsapay na kayo, nagsapay kay Frank. Gift ko Oo, naman. ano, swerte. Ay, nag-extra yung Andun sa GoPro. Oh, GoPro, Joe. One purpose, mani, GoPro, Joe. Uy, puti ka. May ulan siya. Uy, hindi suga-suga. Kumakit. Siyempre, ano si Mali ka nung lang, mga puti sa liga. Ay, kayo na, ano? Doon sa liga. Kuhan ba? Basta si Manchong Boss, ano yung bagong bag? Ano yung bagong bag? Vlogger starter pack ba? GoPro. Hero sa na, hero. Siyempre, Manong, hero si Manong. Ako ano, ang tawag ni horseshoe. Bitaw, hindi man mumutuno sa buwang ako, may nagpagin. Ilapin mo na. Kasi napalit mo na. Tapos, ano na sa kwan niya? Ano siya ang hold gani? Sa suga, tapos sa pikas, o ang GoPro. Cellphone. Ay, cellphone. Cellphone, ang GoPro. Oh, sige. Ano yung vlogging starter pack? Ano sa Ano yung tinawa na ako? Nagdadala mo nag-album, marilintin yung kamalit. Ay, ang big. Rama, kayo ka ba? Ay, ang mga sinula ni Gus. Dayari na. Mga libro na ako sa paniid. Bantay ang magi. Bantay. I-focus. Maong pangit iko kagi kaya akong tamot di ka pa sa kapaspas ang utok. Grabe ka bulok. Isa mo, Dijong. Ay, gagi. Ano siya? Tama gani, cat fur. Ano ba siya tawag? Cat fur ba? Balibo sa Gago! Para makakuha niya ang wind, bitaw ang hangin ba?
Hindi sa Mr. Mia yung voice box. Grabe, Mark yung bad. Lagyan na si starter pack. Ay, wala pa nakita, no? Ano sa ni Jun? Putik ka man. No. Nakabus, di na basta-basta bus. Ano Ano yung glass ba? Peculiar eyewear, anti-rad, and anti-UV rays. Di totoo yan. Putik ka man transition and transition to the light and to the dark. Photochromic. Grabe na. Grabe, di na basta-basta ba? Yung glass na yun. Sa t-shirt, sa t-shirt. Sabak nito. Sa t-shirt, Jong. Oh, isa t-shirt. Oh, sa may bullpen. Bullpen, syempre. Ang swerte mo sa bullpen, mo ipari sa color sa notebook. Okay, trivia na ako sa inyo. Si Kwan na Jong. Sa may. Uy, na din. Mauna na yung GoPro. Bro, atang isunod na Ay, tama dyan na eh. Pero GoPro Hero 8 Black. Wala na ni Pulos na charger na eh. Daw. Talaga, may mga bulsa-bulsa ni Smarjo. Hindi, malak-lak. Daw. Uy, dara pa kayo. Tago. Puti kamay. Apa to na pinasama? Hayop ka, Marjon. Mayroon ka rin palang ganyan. Buko sa gudo. Look, lip gloss. Puti kamay. Nung sa deka nyo, kung nyo usgahin yun, nung sa limudoy. Subuhan mo good. Abi nung si Gando. Nung sa limudoy nga, appearance is everything man. Muna secret sa mga gwapo. Hindi bungkot na pinabubus. Confirm na guro Mo, mo. ano, manguan, madahin mo. Ako lang ginigampingan ako ang appearance yun eh. Di ka rin Ay, nag-ring. Bantog, inalate mo. Sige, ka rin nag-Gando. Si Lando. Si Lando, mag-order na ba? Si Lando na rin. Ano ka rin, tik sa si Lando no na. Ato rin sa boarding house, yun ako bagong kwento mo, dada. Yan ang mapod nino. Oh, yakon na. Happy Valentine's Day. Balunan ngayon kung ni Lando no, tubig no. Sige na, ako. Puso na nato ni. Puso na ano dyan. Pusa na Jong. Ayun, kapastar, kabalik na. Nagpalit na itong bag di ni Kuan eh, Marjong si Lando di ay bantog na complete package. Tama na.